Lunchtime. Yan, garlic rice muff. Mga leftover pa to sa, party. Yan, may pa, shrimp. Yan na lang yung natira. Yung yung iba, syempre, no, Pinoy style ba, din tayo, nagtawag doon sa Bisaya, we say bring house. Bring house, yung mga ba, yung, tawag mo, nagpapak tayo ng, nagsasharon ba? Hindi ko na ma-explain na maayos, nagsasharon. Po ngayon na, Monday, and may lakad nga kaming family. Kasama yung lolo at lola ni Ana. Si Ana po nasa school, and si Ruth free na ngayon. So, a bit after matapos yung school ni Ana today, pipick upin namin siya together ni Ruth. Tapos, alis na kami. Kasi mga alas 4 pa yung check-in time doon sa pupuntahan natin. Wala pa po akong lipstick kasi nga kakain pa kami. Si Ruth, nagre-ready ng noodles niya, pansit canton niya. Kumusta po nga pala kayong lahat? I hope okay kayo. Dito, this week, expectedly, yung weather is crap. The wife's not cooking, so I do it myself. The wife is not cooking. Should I? If the wife doesn't cook, you cook for yourself. Diba, Dodong? Happy po si Ana mamaya for sure kasi nga susunduin namin siya magkasama. Gustong-gusto niya na magkasama kami. Hatid siya and sunduin siya. Pag nag-start na po ako doon sa bago kong trabaho, pwede ko na siyang samahan si Ruth na ihatid si Ana kasi alas 9 pa yung trabaho. So, pwede. Still really good. Kailangan ko tong kainin na. Yung 4 na pieces lang naman to na tira sa sa shrimp. Hindi ko pa expect na masarap pala yung mga pagkain sa party ba. Buti naman nagustuhan ng lahat. Oh, it's really hot. Lang, yung pansit lang. Hindi ko masyadong gusto yung pansit po kasi hindi siya yung noodles na gusto ko talagang bilhin. Yung pansit canton sa atin ba? Kasi yun, egg noodles ba? Si Ruth ngayon gumagawa ng protein shake niya. I think it's better next time when we do it in the blender. This? Yeah. Yeah, all the things that you have. We just put out the blender. So you easily see it. Tapos yung giniling guys, ang sarap. Hindi ko in-expect na it would turn out okay naman pala. Masarap siya. Next time, pag nagluto ulit ako, medyo matatagalan pa nga kasi nga may tayo this week. May yung operasyon natin this week na ba? Sana nga. Check ko pa yung recipe ng ating giniling. Masarap siya. Hindi pa masyadong oily. What? Tomorrow the big day. 73. Tomorrow, 27. How's your pancit canton mo? Indomie, actually. Indomie to. Yeah. Indomie. They sell Indomie. They don't sell Lucky Me. Yeah, you can buy Lucky Me, but from the Filipino stores online. But Indomie, I prefer Indomie now that we're used to Indomie. Kain! Kanin! Kain tayo. A few moments later. Yan, na-pick up na namin si Aling Maliit. Happy siya na nakita kami na magkasama ng tatay niya, ng papa niya. You didn't see Papa and Mama right away, di lang? Nay? Okay. Ready na po yung mga gamit namin and mapahinga lang kami ng konti kasi maaga pa. So after that, alis na tayo. Hi, titas! Hi, Tita. Where are you going? Not a camping. Yeah, and what can we do by the camping? Zwemmen. Zwemmen. Eieren fietsen. Fietsen. Hockeytown.
Monkey Town. Oh. Have you seen it? Ja? Hoe lang gaan we? 1, 2, 3, Hoe 4, lang? 5, 6 of 7? Nee, tot 30. 30 days daw kami dun, boy. So, da. Gigigil ang mama na palagi dito. Ay, na, hi, titas! Hi, tita. How are you? How are you? No, your nails are very dirty. Wait, I brought your nail cutter and also the blow, the rose, and the rose. Kulayan ko po yung ano niya. It's all in the tas. Papa's coffer. Yan, nilalagay na ni Ruth yung mga pagkain na dalhin namin. It's too heavy, pang. Ben je van de kant? Excited na yan eh. Tell them what you do. Samen. Kijk, you do it like that. It has to be flat, so it's easy. See? Like this lang. See? Do more. Yeah, just do it slowly. Yeah. Hoppakee. En nu nog. Shall I just do it? Yeah. What are you doing? You're like Noah. It means that something is lekker? Yeah. It means you're excited to eat? You're like Noah's cat. Nee. Yeah, Noah. Ja, Noah also does that. Ik wil het doen. Sorry. Ja, deze. Nee, deze. They can see what you're doing, huh? They can see that you're eating Nutella now, huh? Nee. Yeah, that's okay. Yep. Mama, ik heb die zelf gemaakt. Zal ik die stukjes maken? Ja. Mama, ik wil alleen 2. Oh, I want 2. I already did. I think this one is already done one. So it doesn't smell when we're away. Klaar. We put the fruit out at last. Before we go, I put the thing out. Flash. Yes, yeah. Wat zeg jij? Deze couch. Ja, couch, bank. Wow, het is Engels. Anna. Yes, she's really sleepy. She's rubbing her eyes. Laat ik in de auto een beetje slapen. Ja, mag slapen in de auto, hè? No more TV, okay? No more TV, yeah? Yeah, because you're eating. And then we're leaving soon. So, i-ready na lang po muna namin yung mga last namin kailangang ligpitin. And also, dalhin. And, kita-kita po tayo doon sa daan. Excited po si Mr. Lalo. Excited po kami kasi family time na naman. Away, a little bit farther from Sindel. So, kita-kita po tayo doon. Samahan niyo po kami sa aming family time. Anna, we're going na! Vakantie. Andito na kami sa Cap Fun. Anna, Ayan, Dat zie je. kakapasok lang talaga namin. hier is zwembad. Binnen en Hanapin pa buiten. namin yung, Nou, eens kijken daar. Daar, yung aming Kijk eens. bahay. Ayan. hier. That's the indoor playground over Dit is there. binnen. Kijk eens, dit is buitenzwembad En hier. dito Kijk maar naar voren, Anna. yung Kijk eens. outdoor Hier. na swimming pool. Wow. Wow. Kijk, maar die is wel een beetje koud, hè? Yeah. And then yung indoor swimming pool, ayan. Same, it looks the same as the other Ja, Cap het is Fun. kind of the same. Kijk, Ayan, my slide, oh. Anna, the slide is really de high. glijbaan, hè? Het is veel te groot. Yeah. Yeah. And dito na yun. Number 14. We are number 14. Ja, I know. Inkomen. Ito yung mga bahay, same namin na. Ja? Kijk eens, daar die glijbanen. Kijk eens. Dat is een grote glijbaan. Grote buiten, hè?
Ja? Ja, maar hoe moet je daar binnenkomen? Dat doe ik jou straks laten zien. Nu moet ik heen, moeten lopen een stukje. Is dat goed? Ja, het is off-season hè. Hindi masyadong busy. Nummer 14, that's it. Yan na yung amin guys. Oh, number 14. Paas. Oh, yeah, yeah. Only need to see. Yung dalawa guys. Mama, ik mag eerst naar binnen. Okay. Malaki, mas malaki to siya kaysa sa last time na. That is echt mooi. Oh, Anna. maganda. Doe eens die kijken, die linkse. Oh, that's nice. Deze is maar... Die is Ito yung kitchen De natin. andere eens kijken, die is ook. And lounge. Oh, it's big, Dodong. It's bigger than the other one. Kijk eens, hier kan spelen. Ay, may play area pala. Oh, that's echt mooi. Televisie. Met televisie ook. Skat, kijk. Kijk eens, met ook televisie. Een televisie. En iets van maken. Oh, dat is echt mooi. Je kan ook hier slapen, toch? Ja. Ja. And then yung ating extra room. Three Yan. sleeping rooms. Ja, tatlo pala ang room dito. I will get stuff out of the car. Anna, wil je hier slapen? Is ook... Ik kan niet aan mijn eigen kamer. Ah, jawel. Is naast de... Anna, is naast de speelkamer. Guys, gusto ko to. This is much better than the other one, Dodong. It's nice, hè? It's bigger. Ulo, ang cute. Tapos yung ating maliit na kitchen. Oh. Wow. And then, ito yung aming mga kwarto. Ay, ano ba to? Okay. Ito yung ating shower area. And, ayan, shower lang to dito. Tapos, I think this one is the... Ayan, yan yung ating toilet. Ay, maliliit talaga yung mga rooms. I think dito kami. I have a feeling dito kami ni Ruth sa ano. Dito kaming tatlo. Para mas makatulog kami. And then, yan. Papa! Mas gusto ko to siya. Sobrang ideal for ano talaga to pamilya. Gusto namin na ano ba, isama sila si Banji next time. O pumayo. Buang! I think we can, we do the one with the bunk bed. Oh, dat is goed. So Anna can sleep up. Dat is goed. I don't think she will fall anyway. It's okay. Dat is de deur wel hier. Ja. Het is een nice house, man. Yeah. Ayan, oh, excited. Happy na happy siya dito, guys. Kasi nga, may YouTube dito. Tignan nyo, guys. Ha? Zwembad. Ja, maar oma en opa komen zo, hè? Ja, maar daar komt oma en opa. Ja? En jij? En ik kun met z'n allen bij hier slapen. Hier? Mama en oma kunnen daar slapen. Mama en Anna? So, papa slaapt alleen? Nee. Nou, mama, heb je honger? Ja, dan ga jij eten maken voor mij. Happy na happy siya dito, guys. Oh my God. I-send ko yung video kay Vanji para punta kami dito next time. Maganda kasi tatlong extra rooms and then tatlong rooms. Tapos malaki siya. Pang dalawang pamilya siguro. Maganda talaga siya. Kahit may kasama kayong yung couple na isa pa. Okay lang. Hello ulit. Kakatapos ko lang po na na dito 5:30. Nag-check-in kami alas 4, a little bit after 4. And tapos na po ako mag-ayos dito. Ipakita ko sa inyo. So, yan yung ating dito. May pa-veranda tayo dito sa labas. O, pwede kami dito kumain. Diyan. Kasi maganda yung bahangin. Hindi ko alam kung saan ayun ang parking ni Ruth doon sa malayo. Kasi hindi makapasok dito yung sasakyan. May harang diyan. So, yan yung ating pa-veranda. Ayan, may sila para sampayan kung maglalaba ka. This is nicer than the other one that we had last time. Yung binag ko din. So, pagpasok mo, ayan, may trash can dito. Magpo-provide sila ng yung trash bag, pero isa lang. Tapos, isang dindukya or
pangpunas, tapos isang dishwashing tablet. Yan, may pa-mirror tayo dyan. Yan yung ating dining. May extra chair sila doon. And then may TV sa sa taas. Yung kanilang wifi, andyan lang eh. Tapos yung ating living area. Ayan, dinala ko yung gift ni Vanji na na microphone kasi gustong-gusto ni Ana. Tapos yan, nakapag-ayos na po tayo dito sa kitchen. Ayan, yung kanilang mga mugs, coffee mugs, and then may mga bowls din dyan, pang soup or whatever. Ay, wala dito. And then may pa glass siya dyan. Ito yung ating lutuan. Ayan, ko na yung mga gamit namin, yung mga pangluto ko. Yan, binaon ko po sila. And then dito, yung mga plato. Ayan, may sila pang salad. Yan. Ayan. Cubiertos. Ito. Okay. And then, bigger pans. Okay, perfect. Tapos may malaking bowl dito. Okay, pang pag naghugas ng plato. And then yung ating dishwasher. Ayan. Tapos may microwave tayo dito. And then, dito naman, may mga panglinis andito. Ayan. Wala. Patay. Wala mo yung vacuum cleaner. Yung freezer. Walang laman. And then yan, may nilagay na akong nadala namin dito. Most of them galing sa fridge namin kasi hindi na kami nag-grocery. Ito lang, gatas, tsaka yung watermelon, dito, pancake. Kakabili lang ni Ruth ng gatas. Pero the rest, yun na yung namin, grocery na natira sa bahay. May maliit na lagayan din tayo dito. Bali, pantry na natin yan. Nagbaon si Ruth ng Indomie. Tapos magpapansit po ako bukas kasi bukas talaga ang birthday ko. Ayan, may mga pang snack tayo dito. Oh. Biscuit, garlic bread. Masarap po ito siya. Tapos yan. Itong parang beef jerky. Ayan, yan. Low carb cracker. And then yung ating chocolates dyan. Tapos mga chicheria. Ito naman yung ating shower. Teka lang. Yan lang yung mga nilagay ko dyan for now. Si Ruth, siya na lang maglabas nung sa kanya. Lagayan talaga ng towels to dito actually. Dala po ako ng sariling hair dryer. Malinis naman yung shower nila. In fairness. Yung gusto ko talaga yung yung separate yung shower ba para hindi para hindi mabasa dito. Tapos dito kami nag-decide na dito na lang kami. Kasi pagkatapos ng operasyon ko, ayoko na madali akong tawag dito, matandog ba? Matandog, hindi ko alam anong Tagalog. Ana wants to sleep there. So diyan na lang kami. Diyan na lang siya. So exchange kami ni Oma at Opa. Amin yung kanilang bed sheets. And then, yung aking mga gamit andito. And kay routine. Ay, naku. Kanina pa po ako nag-aayos dito. Si Ruth nga pala, tsaka si Ana nagsuswimming po. Kaya ako dito. May shopping bag or tote bag. Tapos isang dumpling bag. Yun lang. Lagayan ng camera. Yung mga chuchu, charger. Yan lang. Ito naman yung pinakita ko sa yung toilet. Ayan, naglagay na ako ng tissue dyan. Tapos yan yung kila Oma. Tulungan ko na lang. Sinet up ko na itong bed. Kasi po, ayan, gaya ng na-mention ko dati sa vlog nung nagbakasyon din kami ng ganito, yung vacation house na ganito. May option po tayo na magdala ng sariling yung ating bed sheets or pillowcase, yung mga ganun. Otherwise, yeah, you can also pay for it so hindi na kayo magdadala. Pero anyway, mayroon naman kami. Tapos sayang din kasi per person yung rate. Depende siguro kung saang vacation house kayo. But yeah, and yun lang pinaprovide nila yung pillow mismo, tapos yung ganito, tapos yung bed.
Tapos yung mga sheets or pillowcase kami na, or kayo na ang magdala if you want. So, dito sila Oma tsaka Opa mamaya instead of sa amin. Kasi hindi ko naisip ba na after ng operasyon ko, medyo hindi ako pwedeng, kailangan kong parang feeling ko safe yung aking kamay, char. Tapos, itong isang kwarto, ginawa ko siyang lagay ng mga damit. Kasi, wala silang medyo malaking closet. So, yan na. Nilatag ko na lang lahat para daling makita ni Ruth. Pasensyaan nyo dyan. Yun. Mga towels din namin yun. Tapos, yung mga bags andito. Yung mga shopping bags na nilagyan namin. Yung luggage ko andyan. And, of course, mas nauna pa pong nag-nesting si Ana dito. Ayan. Inano na niya yung mga laruan niya, yung mga books niya, coloring books, yung pens niya. Tapos, ayan. Yung luggage niya, doon ko nilagay sa likod my space. And then, yung mga jackets ni Ana. Yan, dala niya yan. Sana dinala namin yung niya, yung mga laruan niya na pang baluto-luto. Tapos, yung shoes niya andito. So, hinihintay ko na lang po yung iba na dumating. Kasi nga, si Ruth tsaka si Ana nag-swimming. And then, imimit niya si Oma tsaka Opa doon. So, hintayin ko sila. Kasi, kailang magpa-pancake lang naman kami for dinner. Yan. Oh, lekker. Ang ganda, oy. Mas gusto ko to siya, guys. Kasi mas malaki siya dito. Ay, mas nakaka-relax tayo dito. Ay, ang sarap na pakiramdam. Yan. Oh, chill tayo. Mas malaki talaga siya compare doon sa din po siya. Mas higher yung rate dito. Pero, yeah, mas comfortable siya. Mas spacious kasi. Yan yung mga extra chairs dyan. Oh. 4 pa. So, yeah, masaya. I think next year, balik na naman kami sa Cap Fun. Siguro before mag-5 si Ana, punta na naman kami. Parang weekend away na naman ba kasi next year, yung trabaho kasi wala akong Sabado trabaho ako. Siguro mag-asa ako ng day, half day. Tapos Sunday, Monday, Tuesday. Kasi Tuesday din, wala din akong work sa bago kong pagtatrabahuan. Yun. So, pwede pa din kaming pumunta dito kahit mga 4 days lang. Kasi si Ana nga hindi pa 5 years old. So, pwede pang umalis or hindi mag-school kahit kahit hindi vacation time. So, I think i-end ko na po yung ating pa-video, no? Kasi pag dumating dito si Oma at Opa, mag-organize pa sila ng mga gamit nila. And nahihiya po talaga ako na mag-vlog ng matagalan or magsalita ng ganito pag andito sila. And for sure, pagod din po yun sila kasi nagtrabaho sila the whole day. And yeah, ipakita ko po sa inyo yung bakasyon namin as much as I can. Pero we shall see po kasi nga bakasyon ng family. So mag-enjoy po kami, no? Maraming salamat sa panonood and kita-kita naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Doei! Mush mush babush!